Gising, gising. Gising ka pa ba? Gising ka pa ba? Are you still awake? Gising ka na? Gising ka na? Are you already awake? Gising na gising ako. Gising na gising ako. I'm wide awake. Gising pa ba siya? Gising pa ba siya? The Tagalog pronoun siya is gender neutral and is the equivalent of he and she in English. Bakit gising ka pa? Bakit gising ka pa? Why are you still awake? Yan lang para sa ating word of the day. Hanggang sa muli!